Hi people, good day and welcome back to our YouTube channel Marjan's Garden. So ngayon guys ay nag uh, start na ulit ako mag rearrange so medyo okay na ako pero um na ko lang guys na mag ayos dito. Ayan magulo talaga dito kasi nag ayos ako ay nagtatanggal na rin ako guys sa mga dry leaves nila. Ayan dyan ko lang nilalagay After kumaayos, saka ko na lang ulit sila guys, wawalisin. So ngayon, ayan yung nagawa kong arrangement. Kasi guys, sinahabol ko sa kanila yung sikat ng araw. Kasi ano talaga dito yung sikat ng araw eh. Uh, tinitingnan ko, kasi bihira ngayon lumabas yung araw. So kapag uh, kanina umaraw dito, so ngayon medyo makulimlim na pero kanina maaraw. So nakita ko na dito na area talaga. Uh, kaya pala bumabalik yung mga bumps ng ating mga carunculated succulents kasi medyo nawawala siya nakaraan. Kasi nga, diba, nung sobrang ulan, and ilang araw din na makulimlim talaga. Siguro weeks din yun, guys. So, ngayon, ganun pa rin. Umiinit-init na, pero uh, kumukulimlim. Kagaya ngayon, ayan o. Um, makulimlim na naman ngayon. Ayan. So, kanina, tiningnan ko talaga yung ano dito, kung saan mainit. So, kapag... Tanghali, dito na iinitan sila guys na area. Pero yung dito hindi na. Dito yung ano area na gilid na to nilagay ko yung iba natin na karang philited succulents. So naisip ko na lang na ibalik sila dito lahat. Ayan yung mga karang gold succulents natin and then yung mga curly-curly na rin. Tapos yung iba, ito yung mga purple delight natin and super bam Murasaki ay dito ko na guys nilagay and then para magandang tingnan guys yung Made Bako nilagay ko dito uh, para dire diretso siya hanggang dito so meron pa tayong naiwan doon yung mga nasa maliliit na pot so I'm planning na kapag um, nakaluwas ako ng bayan, siguro bibili ako ng pots na ganito. Yung tama lang yung laki guys kung meron na. So, titingnan natin para mairipat ko yung mga madiba natin sa ganyan na pat. And para uniform sila tingnan, maganda, ti maganda sila tingnan kapag nasa white pat kasi guys. So, yun yung gusto ko. Kasi kapag iba-iba yung pat, uh, hindi masyadong magandang tingnan kasi magkakaiba yung color. So, gusto ko sana white. Ayan, white sila. So, nandito ngayon, uh, habang nagtatanggal ako ng mga leaves ng ating mga Purple Delight dito. Kasi, eto, tatanggalan ko kasi siya, guys, ng mga lower leaves para makahinga naman, guys, yung mga babies niya sa ilalim. Kasi, meron ako dyan mga nilaglag na mga leaves sa ilalim niya. Eh, ano na, guys, uh, tumutubo na yung mga babies. Kaya naman, para makahinga naman yung mga babies sa ilalim and maarawan na rin, eh, mapasok ng hangin, uh, tatanggalin ko yung mga lower leaves niya. Ayan. Yan you know, o. Meron na tayong mga natanggal dito. So, naisipan ko na lang na i-share ko sa inyo. Yan, kasi para um, sa mga hindi pa marunong mag-propagate ng succulents. So, kahit ano naman guys sa succulents, ganito lang yung pag -propagate. So, kunin nyo lang yung leaves na malinis. Ayan, yung walang sugat. Ganyan. At pwede nyo na yan, guys, i-propagate. So, pero, uh, titingnan nyo pa rin kung healthy ba yung leaves na nakuha nyo. Ayan, kapag ganyan, healthy yan siya, guys, oh Ayan, o, oh, butyog-butyog yung mga leaves niya. So, hindi siya dehydrated. So, kailangan kapag kukuha kayo ng leaves ng inyong mga succulents, guys, ay uh, dapat ano sila, hindi sila dehydrated. Kasi kapag dehydrated kasi guys, yung gusto nyong ipropagate, ano siya, uh, minsan hindi nagiging successful. So, yan. Kaya, gagawin nyo guys, kapag kukuha kayo guys ng, ano, uh, propagate na dahon sa inyong mga succulent so painumin nyo muna yan sila guys ng water para yung dahon niya talagang ano, uh, busog. So, pag kasi dehydrated, minsan natutuyo na talaga siya, guys. So, meron namang nabubuhay, nagkakaroon ng babies, pero hindi 100% na halos lahat ng kukunin nyo ay magiging successful. So, kapag ganito, talagang ano yung mga leaves niya, mga busog, ganyan, dapat din walang sugat yung pinaka-edge nila, guys. Ayan, uh, na share ko na din ata ito sa inyo guys before, pero karamihan naman lalo na sa mga succulent lover ay talaga namang um alam na nila kung paano magpropagate ng succulents from leaves. Pero meron kasi guys, syempre meron pa yung, meron, meron din yung nagsisimula pa lang mag-alaga ng mga succulents. Kagaya ko kasi guys, before wala talaga akong idea kung paano ko sila i-propagate. Ayan, so nung nagsisimula pa lang din akong mag-alaga ng succulents. So ito, para lang sa mga beginners natin ng na mga viewers na hindi pa alam kung paano mag-propagate ng succulents from leaves. Ayan. Kapag tinanggal nyo yan guys, tumutunog yan Oh. And bukod pala dito guys, sa pagtatanggal ng ano, uh, lower leaves, nakakatulong din to sa ating mga succulents na gumanda yung kanilang rosette. After natin tong matanggalan ng mga lower leaves guys, magiging maganda yung rosette niyan after ng ilang linggo. Yan, kasi parang pag tinignan nyo yan guys, parang bulaklak talaga. Kasi kapag ganito nagiging ano siya, parang ganyan, no? Tapos, nagiging compact kapag nabigay natin yung tamang sunlight para sa kanila. Ang ganda ng pagka-compact ng kanilang mga leaves. <clears throat> kapag tama yung sunlight na nabibigay nyo sa kanila, guys. And, kung gusto niya naman ng cuttings, pwede naman, guys ayan um, gusto ko rin, gusto ko rin kasi guys na magpo, mag magpropagate ng ating mga purple delight ulit kasi nakaraan ano talaga na ano talaga yung ating mga succulents, lens lalo na itong ating mga purple de delight nung summer talagang naapektuhan talaga ito sa akin ayan kasi sobrang init talaga guys nung summer So halos ng mga purple delight ko guys eh, eh di ko akalain eh, na bibigay sila nung summer. Kasi halos naka rain or shine lahat ng itong ating mga uh, purple delight na to before pa talaga. And ewan eh, ko kung bakit naging ganoon siguro dahil iba talaga yung weather natin nung summer. Sobra sobra talaga guys yung init as in sobra. Ayan, so ngayon, hindi ko na sila nilagay sa ulanan. Ayan, dinidilig ko na lang sila dito guys. Kasi napakalaki kasi guys ang pot na to. As in, super jumbo itong ano, pot natin na to. And dito kasi, ito yung uh, niripat ko dito na Purple Delight. Um, ito, binili ko to before kay Succulent Valley. Ayan, pati itong uh, variegated natin na purple delight. Meron pa ako nyan guys and dito siya yung variegated natin before. Ayan, propagation ko na lang yan guys na lumaki yan dyan sa katabi niya. Purple delight yan. So, eto. Ito yung purple delight ko na variegated. Dati pa, nabili ko to kay mam Ma Chanel before. And ito nasira to ng... Di ko alam kung manok ba o pusa, di ko na maalala. And ang tagal niya guys, tinapkat ko to as in tinapkat ko siya. Ah uh, nakalimutan ko na kung nasan ko nilagay yung pinaka-top niya guys. Di ko na alam kung saan ko nilagay yung pinaka-top niya. Kasi yung pinaka-top niya guys, wala na talaga. Hindi na siya nag -variegate. So, ginawa ko, tinapkat ko siya para magkaroon siya ng variegation sa mga babies niya. Tapos ito, hindi ko to na tinapkat. Uh, nakalbo lang yan guys. So, nawala din yung variegation niya. So, meron talaga mga purple delight na hindi maganda yung variegation. Kaya nakadepende din talaga guys sa variegation ng purple delight na mabibili nyo. Kahit nabili nyo yan guys na maganda yung variegation niya. Na pagdating sa inyo ilang uh, ilang months lang yan. Minsan nagbabago din. Lalo na kung um, hindi tama yung sunlight na natatanggap nila guys. And meron din kasi nakadepende din talaga guys sa purple delight. Or kahit na rin guys sa mga iba natin na mga variegated succulents. Kasi meron kasing ano, uh, variegated succulents na kahit na hindi nyo guys ilagay sa sobrang nainitan or kahit na shaded siya guys nakalagay, uh, maganda talaga yung labas ng variegation niya. And meron naman na kailangan na sila para lumabas talaga yung variegation niya. So eto, akala ko wala ng chance na magkaroon to ng variegation sa mga ano niya guys, sa mga babies niya. So, hinayaan ko na to hinayaan ko na talaga to nakatanim to sa clay pot so ito niripat ko na to dito so ayan nagkaroon na siya ng baby na variegated na isa pa lang tapos ito napansin ko ayan meron na siyang lumabas na dalawa and variegated na rin siya guys so ito yung pinakatap niya dati variegated din yan pero wala na siyang variegation so ayan meron na siyang dalawang baby ito, tapos ito, isa pa lang, and variegated, sila guys lahat. Pero yung uh, tumubo sa kanya na baby dito, wala, hindi pa rin siya variegated guys. So, hinahayaan ko siya dito kasi, napansin ko guys, nung pinaulanan ko sila guys, nilabas ko siya dito sa labas nung masama yung panahon guys, nilabas ko talagang pinaulan kasi naka, ano yan, nakataning nga yan dun sa claypot na maliit. So, yun, napansin ko lumabas yung mga babies na yan. So, ayan, naripat ko na siya dyan, tapos dyan ko muna nilagay. Kasi kapag umuulan, guys, na anuhan sila dyan, pwede ko naman yan, guys, ilabas doon banda sa labas. Ayan, kaya, ah, uh, papalaguin ko yan dyan, guys. And iriripat ko yan sa white pot na kagaya niyan kapag, ano, uh, nakabili na ako. So, ito, ang gagawin ko dito, tatanggalin ko yung mga lower leaves niya para uh, naman guys sa ilalim ayan yung hangina naman so yung ano ko yung lovely rose ko guys yung hybrid double rose at lovely rose ko sobrang sexy ka na rin as in wala ka nang makitang soil mix dyan uh, ginawa ko ginanito ko rin Yan, nakakatulong din to guys sa mga succulents natin na mas lumago pa sila. Yan. Kasi parang nakakahinga sila eh. So, gumaganda din yung rosette nila. At yung mga babies guys sa ilalim na iinitan. So, mas mabilis din silang lumaki. And nagiging compact. Hindi sila leggy. Ayan. So, yan din yung purpose ng pagtatanggal ko ng lower leaves ng ating mga succulent. So, before pa talaga ganito na yung ginagawa ko sa kanila. And kung mapapanood niyo yung dati kong mga video, Uh, makikita nyo yung mga Purple Delight ko na talagang sobrang lalaki. Kasi before talaga guys, malalaki talaga to. So ito, mga top cut na lang to guys, yung mga natira ko na mga Purple Delight galing dun sa mga natira ko na nasunog nung no, summer. Ayan. Ito talaga guys, yung summer ng 2024 ay grabe. Sobrang, ano, um... Uh, malala yung init as in sobra yung init na ano na tanggap ng ating mga succulents hindi lang ng succulents kahit sa ating mga tao di ba sobrang init talaga as in itong summer na to so kakaiba ayan so ayan marami na tayo ditong mga nakuha ayan pero lahat to guys tatanggalan ko para makahinga nga sila ayan kahit na yung maliliit na yan guys sa ilalim mo ayan ano oh. Ayan, yung maliliit na yan, ginaganyan ko yan para ma-propagate din yan sa ilalim. Yan, mabubuhay na lang yan guys sa ilalim. Ayan no, ganyan. Ayan, nakakatulong din yan sa kanila para gumanda yung kanilang roset. Ayan, so tag-ulan na talaga ngayon guys, kaya palaging makulimlim, muulan, pero yan naman yung gusto natin dati pa para ano, uh, presko. Yan, kaso lang kapag sobra-sobra naman talaga guys yung ulan, ayan, na overwater yung ating mga succulents. Yan, ito, ang daming leaves pala nito sa ilalim guys, so, ayan, sobrang dami niya. Kailangan natin tong Tanggalan. Yan yung iba dyan ko na lang guys i ano ilalagay hayaan ko na lang dyan sa ilalim niya para mabuhay siya kasi kapag kukuhanin ko pa pati yung rosette niya guys na tatanggalan ng leaves. Ayan, so ganyan lang. Kailangan nating tanggalin. So mabubuhay yan diyan. Magsiksikan na yan diyan. <laughs> Ayan. so ganyan lang guys kapag nagtatanggal tayo ng mga lower leaves. So kailangan lang din linisay natin yung mga ano nila lower leaves nila, yung mga leaves nila, tanggalin natin yung pinakailalim, yung pinaka bottom para gumanda din yung tubo ng rosette nila, guys. Ginawa ko to guys sa ano ko um super bomb ko din and ngayon okay na siya kasi pumangit yung rosette niya guys parang na deform and then naisipan ko na ganituhin ko nga siya kasi marami nga siyang mga uh, leaves na maliliit tapos kasi parang nasira din siya ng init tapos ginawa ko ginanito ko siya yan para gumanda ayan so ayan na sila guys 'di ba maganda yung color nila dito sa loob, oh. Tsaka gumaganda sila kapag natatanggalan ng ano ng sobrang leaves sa ilalim. Ayan. Tapos ito ilalagay ko lang 'yan sa isang pot. Kasi sobrang dami kong purple delight guys na leaves na pinupugit ko pero nasira din nung summer na ano siya, na sunburn tapos kapag ula -ula naman ang ulan naman ng ulan, minsan na overwater ganyan. Yeah, minsan maganda na lang na magpropagate ka guys yung hinahayaan mo lang sa rain or shine para ano eh, naisilagay sa ulan at init. Kasi minsan kapag tinatago talaga natin sa pinakailalim, uh, nag din sila. Pero maganda guys magpropagate nito, ilagay nyo lang guys sa ilalim ng ano nyo, plant track. And hayaan nyo lang, didiligin nyo lang kapag nagsilabasa na yung mga babies ng inyong purple delight. So ayan na siya guys, oh. Ayan na. Ayan. So, nakahinga na siya. So, makikita nyo na yung mga leaves yon sa ilalim. Tapos, may mga maliliit na babies. Ayan na yan, guys. Yung mga napropagate natin ng mga leaves. Ayan. So, ito, gusto ko maparami yung ano natin, variegated. So, ito, ma yung matatangka dyan, yung mga pinutol ko. Nagtira kasi ako, guys, sa mga... Uh, leaves sa taas para hindi ma mamatay yung iba natin na uh, stem ng ating purple delit kasi minsan may bumibigay kapag tinanggal natin lahat ng leaves niya so yun eto next ko na ano eh, kakat siguro guys ito yan ikat ko siya kapag lumago na kasi tinanggalan ko rin yan guys ng mga lower leaves sa yan oh, nandiyan ko lang din guys nilagay tanggalan ulit natin tong iba kasi para maganda. Ayan, maganda kasi guys kapag uh, sobrang cute ng ano nila guys, ng roset. Para talaga silang mga bulaklak. Ayan, di ko na talaga alam guys kung nasaan na yung tinapkat ko dun sa ano, sa variegated natin na Purple Delight. Nawala kasi yung variegation niya. Siguro ito yun. Baka ito yun, no? Oh. <laughs> wala na talaga siyang variegation. So, tingnan natin. Kasi may mga tinanggal tayo ng mga leaves dyan. So, dyan lang natin ilalagay. Para kapag tumubo yan, guys, meron pa rin yung tutubo dyan na may variegated siya. Tingnan natin. Kasi parang ito talaga siya. Kasi malaki yun eh. So, ayan. Ito yung variegated natin. So, maganda yung variegation nito. Parang hindi siya nawawala. Ayan. Kasi yung pinakauna ko nga yun, nawala siya. So, ginawa ko, kinat ko yung isa. So, yan na yun siya. So, ito na yung nakuha natin, guys. So, ipopropagate natin to. Ayan, ang dumi nang nilagyan ko kasi used to na pot. Ayan. So, inaayos ko to lahat. Ayan. Tapos, dito guys, nag, ano ako, na motol ako kahapon ng mga itatanim ko ng mga stinky. Ayan. Kasi sobrang lago na ng stinky. Guys, ito yung pinropagate ko nakaraan na na-share na ko to sa inyo dati. So, namulaklak na yun. hindi ko nakita guys kasi may sakit ako. Hindi ako lumabas. So, ayan siya. So, dito yun guys. So, kinalbo ko dito ko yan kinuha. So, kinuhanan ko na naman siya kahapon. Ang dami nung nakuha ko. Ito pa yung iba, oh. Ayan. So, inaano ko muna, ini-air dry ko muna para pag tinanim ko siya, hindi siya mabubulok. Yan kasi, lalo na ngayon, masama yung panahon. So, may bagyo na naman. Um, baka mabasa na naman sila, guys. Kasi, na ano dito guys, ang hangin, sa so, sobrang lakas ng hangin, nababasa pa rin yung banda dito sa area na to, so yung dito lang yung hindi, pero syempre may wisik-wisik pa rin yan sa lakas ng hangin, so buti na lang guys, kahit na masama yung panahon, hindi naman nasira tong ano natin uh, greenhouse natin, pero ayan no, hindi pa rin na babalik yung ano, i-adjust lang yan, okay na yan sya guys, and ito, plano ko tong tanggalin, itong net na to para mainitan talaga ng sobrang itong ating mga succulents dito. So siguro, yung net na lang yan guys, ang ilalagay natin. Para lahat sila dito may, maano talaga, bright talaga guys, yung matatanggap, matatanggap nila na inet. Kasi pag ganito parang medyo nagiging leg yung ating mga succulents. Salon na itong mga, ano natin, para lumabas yung mga farina nila at maging stress silang tingnan. Ayan, so yun lang guys yung ma-share ko sa inyo. Ayan, kung paano tayo uh, mag-maintain ang beauty ng ating Purple Delight. Ayan, para maganda sila guys. Ganda ng color nito oh napaka-purple at sobrang laki kaya naman ito kapag sobrang tangkad na nito guys ang gagawin ko yung iba ikakat ko para maipropagit ulit natin and bibili ako ng ganito ulit na kalaki na pot para doon ko sila itatanim. Si so, maganda talaga sila guys eh. Ito yung ano mga super bomb natin no. Oh. Ayun ganyan din yung ginagawa ko niyan pero ito hindi ko na muna tinatanggalan no, Pero yung mga sa lower niyan guys na mga natitira na iba na walang mga ano, kasi minsan dito kalbo, dun meron, so tinatanggal ko talaga. Ayan, o. No. Ah, uh, kung mapapansin nyo, nandyan ko lang yan, guys, sinuhulog yung mga leaves na tinatanggal ko. Yung ating murasaki din, ganun din, ayan, o. No. Nilalagay ko dyan. Ito din, o. No. Napaka kahoy-kahoy na ng ating uh, super bomb. So, gusto ko yan paramihin, guys, para lahat sila dito purple so mabait naman guys ano alagaan yung ating mga purple delight uh, murasaki and then ng ating super bomb and sobrang ganda po talaga nila kasi kahit na uh, hindi sila guys stress eh may color talaga sila nagiging purple pero yung ating ano um purple delight guys kapag hindi sila stress minsan kapag sobrang init yung natatanggap nila, nagiging parang yellowish yung kanilang mga leaves. So, pumapangit, hindi magandang tingnan. So, tingnan nyo guys yung ating Murasaki. Oh. Yan, ayaw lang nito nang lagi siyang nababasa kasi nakakaroon siya ng uh, dot that dot so fungus yun guys. Yan, so kailangan ano lang siya. Uh, shaded lang yung lagyan natin. Uh, pwede naman, uh, mainit talaga, pero wag natin yung ilalagay sa ulanan kasi pangit siya guys kapag lagi siyang naulanan. Ayan, ito yung ano natin, silver balm. Ang dungis nila guys kasi nisprehan ko yan sila last last week pa ng fungicide. So ayan na guys, tapusin ko lang itong ginagawa ko. Share ko lang sa inyo kung paano tayo magpropagate ng ating mga Uh, purple delight from leaves uh, para sa mga beginners and paano natin ma-maintain yung beauty ng ating mga purple delight. So, ayan. Ganyan sila guys. Kasi para silang flower kapag malinis yung kanilang stem sa ilalim and nahanginan din sila guys sa ilalim. And yung mga babies, makapag-produce sila ng uh, compact na leaves, hindi yung leggy. Ayan, kasi kapag compact yung leaves nila guys, sa initan sila, healthy sila. So kapag nagli-leggy, hindi sila healthy. So yan, that's all for today's video guys and I hope you enjoy watching and see you on my next vlog. Happy gardening everyone! Bye-bye!